Edu Manzano versus DTI Secretary Cristina Roque. Ngayon, Dad, it's been very controversial kasi may sinabi si DTI Secretary Cristina Roque recently. Sinasabi niya na for Noche Buena, kakasya daw ang 500 pesos to feed a family of 4. Kasama na dyan ang ham, macaroni, at saka spaghetti. Sinasabi niya, depende lang sa pag-budget ninyo kasi may mga bundles daw sa mga grocery stores or supermarkets na kung pwede sapat na daw ang 500 pesos para sa family of 4. Yun nga lang, Dad, maraming nagko-criticize sa sinabi ni DTI Secretary. Isa na doon si Edu Manzano. Sinasabi niya na grabe naman ang expectation na 500 pesos family of 4 pa. I-expect mo makakabili sila ng ham na sapat para sa 4, spaghetti, macaroni salad at pandesal. Siyempre, sinasabi naman ni DTI Secretary Cristina Roque na dahil ang action daw ng DTI this Christmas, nagkaroon sila ng price freeze. So kaya sinasabi nila na kaya naman kasi finreeze daw nila yung prices ng mga goods. In fact, sinusuportahan daw siya, sinasabi niya, ng mga supermarket experts. Sinasabi, kaya nga ang 500 pesos to feed a family of 4 at masaya na daw yung Noche Buena yun. In fact, Malacanang has also supported ang statement ni DTI Secretary Cristina Roque kasi si Presidential Communication Officer Yusek Claire Castro, sinabi rin niya na hindi naman sinabi ni DTI Secretary na sobrang bongga ang magiging Noche Buena mo sa 500 pesos. Pero kakayanin sa 500 pesos. Ang sinasabi ng Malacanang from Yusek Claire Castro, with 500 pesos, it is doable. Is it going to be yung bongga? No, but it's doable. Yun naman ang claim ng Malacanang. Sinasabi nga ni Edu Manzano, may pinakita pa siyang resibo nung from 1993. Nasabi niya, in 1993, kaya daw yung 500 pesos sa isang masayang Noche Buena. Pero in today, parang malabo yun. So many groups have also gone out. Yung Bishop ng Antipolo, mga Philippine-Chinese Chamber groups have also spoken out saying, grabe naman ang sinasabi nila. Kasi ang low naman ng bar, kung sasabihin mo 500 pesos, sobrang budget ng Noche Buena. Ang basically sinasabi natin sa mga kapwa natin Pilipino, hanggang dyan lang kayo, kahit na konting-konti lang makukuha ninyo, basta meron kayo, kakayanin na yan. Meanwhile, sinasabi nila, syempre yung mga ibang politiko dyan, mga nag-benefit sa mga ghost control, ghost flood control project, at ibang mga ghost project, I'm sure yung mga Noche Buena nila, mas mabongga at hindi pa sila nagbabudget ng 500 pesos. Pero pinipilit nila sa kababayan natin Pilipino na hanggang 500 pesos lang yung Noche Buena niyo, dapat maging masaya na kayo doon. Dad, do you think that Malacanang and the DTI USEC or the DTI Secretary, do you think they're being out of touch with the Filipino community, with the Filipino country? Do you think that they are underestimating the Filipinos? Are they trying to put the Filipinos down by saying that you should be happy with 500 pesos at makaka-Noche Buena na kayo? Well, ito nga isang classic case of misunderstanding ito, aking masasabi rito. No? Kasi kung titimbangin mo naman, kung magiging patas ka sa pag-unawa mo sa mga sinasabi nila, una, yung sinasabi ng ating DTI Secretary na 500 pesos kasya na sa family of 4, meron din naman siyang punto doon. No? Kasi kung titingnan mo, kung talagang mamimili ka nga naman sa supermarket o sa palengke at yun ang kakainin nyo para Noche Buena, talaga naman magkakasya yung 500. No? Pero kasi nagkaroon ng tinatawag natin dito misappreciation, hindi nagkaunawaan ng maayos. No? Kung baga na insulto yung mga kababayan natin. Kasi katulad sinabi mo, parang binababa mo naman yung kategorya ng ating mga kababayan na mukhang hindi nabasa ni Secretary Roque ito. No? In fairness to what she's saying, meron siyang punto ron. Pero ang pagkakamali lang dito, hindi niya nabasa yung damdamin ng mga ating kababayan. Kasi nga, ano ba ang Christmas spirit? No? Ang Christmas spirit medyo kinakailangan, medyo pabongga ka ng konti. Di ba? Yun ang punto doon. Kaya nga may celebration. Ibig sabihin, gusto nyo magsaya, gusto nyo gumastos, na medyo matutuwa kayo. No? So, hindi yung keso lamang at hamon lamang, siyempre minsan bibili sila ng lechon, no? Lechon lamang 1 kilo magkano na, no? Tapos siyempre hindi pa sapat 'yon, bibili sila ng mga pansit Malabon or Jollibee or McDonald's. So medyo kung ganun ang batayan kasi magkukulang talaga yung 500. So nagkaroon nandito ng classic case of misunderstanding for both parties, no? Because if you were the trade secretary, siguro the better statement would be that ang gagawin ng pamahalaan ng lahat para sa ganun ay mabawasan natin ang bilihin, ang presyo ng bilihin, o kung hindi man ay mabawasan natin pagtaas ng bilihin para lahat kayo maging masaya sa araw ng Pasko. Siguro it would have been better kung walang specific amount na binigay kasi nga bawat pamilya iba-iba naman yung budget, no? So kung limit mo sa 500, siyempre parang na-insulto naman yung marami sa ating mga kababayan at pamilya, no? Na gusto nilang, siyempre iba dyan may inuman pa, di ba? Siyempre bibili pa ng beer, no? Red Horse, magkano na 100 plus pesos, isang
lote, no? Yung iba, yung, bumibili ng 4 kantos o mga gin or whatever. So, pag sinaluan mo lahat yun, syempre, talaga magkukulang yung 500 pesos. No? So, nagkaroon lang ito ng tinatawag nating hindi pagkakaunawaan kasi siguro, maybe they did not go through the difficult life of ordinary people, so they were able to say that. Hindi nasabi nila yun kasi nga hindi nila naunawaan yung mga taong nasa laylayan at mga taong nasa gitna na pag nagsa-celebrate sila ng Christmas, talagang ipangungutang pa nila yan, no? Para lang magkaroon ng kasiyahan, no? Kasi that's once a year celebration. So, hindi lang naintindihan ng maigi ng mga ating ibang nasa pamahalaan na iba yung sentimento ng mga kababayan natin. So, pag sinabi mong 500 pesos lang, para mong na-insulto sila, yun ang tawag doon. No? So, ito yung parang emotional quotient ang problema dito, hindi naman talaga yung technicality. No? So, kaya nagkakaroon ng ganitong gitgitan o mga palitan ng maanghang na salita kasi nga, it's a classic case of misappreciation of the sentiment of our people. Because ang ating mga kababayan, okay naman sa kanila na pagkasyahin yung 500. Pero wag mong silang bigyan ng ganun din. Parang ang feeling ng mga kababayan natin, parang nilimitan mo kami. You're limiting us to that so that you can justify that what you're doing is correct. But we are not happy with that. So yun ang punto de vista dito. Ang punto de vista dito, ang sinasabi nila, bakit mo kami binababa? No? Pag Pasko, gusto namin mas masaya, mas magarbo, di ba? So, yun yung bibili kami ng lechon, lalo sa mga pamilyang Pilipino, napaka-importante ng lechon. No? Makikita mo, pag may mga celebration, talagang tuwan-tuwa sila pag may lechon. Eh, magkano isang lechon ngayon? 5,000, isang buon, di ba? O kahit sabi mo, kalahati, di 3,000 na yun. Kung 1/4 man, di 1,500 na kaagad yun, di ba? Isang lechon, pag wala lechon, parang kulang minsan ng Pasko sa kanila, di ba? So, kung ganun ang batayan, siyempre talagang kulang yung 500, no? Kahit naliitan mo pa yung lechon, siguro mga 500, isang lechon pa lang, eh. Paano kung 4 kayong kakain, di ba? Siyempre, pag ganyan Pasko, talagang kainan yan, no? Kaya nagtatabaan ng mga tao after Christmas, so, kasi talagang gusto na magpakabusog. So, yun ang problema kasi dito. Kung sinabi yung 500 pesos kasi sa family of 4, in an ordinary situation or in ordinary circumstance, I think people will not say much about that. But pag sinabi yung for a celebration, pagkakasya mo yung 500, parang sinasabi mo naman na ganyan na ba kababa ang tingin mo sa amin? Yun ang hindi nila yun ang hindi pagkakaunawaan lang. But at the end of the day, they are both in the right position because 500 pesos is really sufficient if you will really be very spendthrift, yung magiging matipid ka, pagkakasyahin mo, kasya naman talaga yung 500. Pero ang tanong nga lang doon, yung spirit nga kasi ng Christmas iba eh. Hindi nila nagkaunawaan na ang spirit ng Christmas ayaw ng tao na ganun lamang. Gusto nila mas magarbo, hindi yung pangkaraniwang araw. So yun lang hindi nila pagkakaintindihan dito. So in fairness, it's all just a classic case of misunderstanding. Well, Dad, I agree with you there. Kasi when you say Noche Buena, it really is supposed to be a celebration. Plus, even sa sinabi ni DTI Secretary, sinasabi niya to feed a family of 4 sa Pilipinas. Pero sino naman ang Filipino family dito na family of 4? So, usually mga Filipino families, syempre, iimbita pa nila yung mga lolo, lola, at mga kamag-anak. Hindi naman yun magiging family of 4. Tapos kung sasabihin mo, titipirin pa ang celebration. Kasi nung nakita ko rin yung mga 500 peso Noche Buena packs na rin-refer ni Secretary Roque, sinasabi yung mga packs na yun na ham parang 170 to 200 grams lang ang makuha mo dun sa 500 pesos na yun. Aside from yung macaroni salad at konting spaghetti. Pero sa 200 grams, parang hindi naman kayo mabubusog. Siguro makakakain nga kayo ng Noche Buena. Pero kung magiging masaya ang Pilipino sa Noche Buena sa 500 pesos, sobrang hindi na talaga sila magiging masaya. Hindi nga yun magiging sapat para sa kamag-anak at saka sa mga lolo-lola nila kung family of 4 lang yan. And usually, Filipino families, anak nila, 3, 4, 5. Pero Dad, don't you think that this is something similar? Kasi in history, 'di ba? Sa French Revolution, kung pinuntahan natin yung France, kung saan na-overthrow ang King and Queen of France nung unang panahon, naging sikat itong moment na to nung nagrarally ang mga tao sa harap ng palasyo ng hari at reyna ng France dahil gutom sila, dahil magkaroon ng gera, tapos malaki yung taxes na sinisingil sa taong bayan. Pumunta sila sa palasyo, nagagalit. Nagulat ang reyna ng France, si Marie Antoinette. Ang sabi niya, kung nagugutom lang pala sila, let them have cake. Ngayon, maraming nagtatanong rin nung nasa history class ako. Sinasabi nila, ba't magagalit yung mga tao kung sabi ng reyna, bigay mo sila ng cake? Mas nagalit daw ang tao at pinatay pa nga nila ang hari at reyna ng France kung sinabi nila, let them have cake. Kasi ang explanation ng history teacher namin, nung sinabi ng reyna na let them have cake, mas mukhang insensitive daw yun. Kasi habang nagugutom ang tao dun sa mga streets ng France, ang hari at reyna, marami pala silang cake, marami silang kinakain. Parang yun ba nakikita mo dito nagiging insensitive or magiging out of place ang sinasabi ng Malacanang at saka ng DTI? Kasi maraming nagugutom na Pilipino, maraming gustong maging masaya for Christmas, pero parang sinasabi nila, sige hanggang dyan lang kayo, habang sila may mga flood control scandal, may mga ghost project, wala pang nakukulong, wala pa talagang
walang mastermind na nahuhuli, pero yung mga fancy sports cars nila, mga mansion nila, so for sure mag-Europe sila for first class, business class or whatever sa mga kanilang mga international destinations, habang ang Pilipino hanggang 500 pesos lang ang Noche Buena nila. Do you think that's going to make the Filipinos more angry and it's going to repeat something like the French Revolution but maybe not as crazy? Hindi naman not as crazy, but I think katulad sinabi ko, hindi nga nagkaunawaan, hindi kasi nabasa siguro yung damdamin ng mga kababayan natin. No? Siguro katulad din ng reyna ng France, hindi niya nabasa yung damdamin ng mga kababayan niya. Instead na sinabi yung let them have cake, siguro sinabi niya dapat pakainin natin sila, tulungan natin sila, suportahan natin sila. That would have been a more statesman-like statement. Ganun din sana kay Secretary Roque, she could have said na we will do everything, we will do the best we can so that we can manage the prices para na sa ganun people will be able to enjoy their Christmas better. Siguro, if that statement was said in that fashion, baka mas lalong na-appreciate ng mga kababayan natin rather than magkakasya na yung 500 para magkaroon kayo ng masayang celebration. So nagkaroon na ng konting, kumbaga, sometimes nga, one word or two words can really make the whole issue different. So, yun lang naman ang naging problema dito. So, a classic case of misunderstanding and the misreading of the emotions and sentiments of our people. Hindi nabasa o hindi naramdaman ng ating mga namamahala yung damdamin ng ating mga kababayan. Kasi katulad sinabi mo, siyempre, as far as the Filipino families are concerned, normally, yung mga mahihirap sa laylayan, yun ang mas maraming anak eh. Normally, 3 or 4 yan, or sometimes 5 pa nga. No? So, let's say, nag-a-average ng 4 plus the parents, si 6 na yan. So, di talaga makakasya yung 500. Sa mga mas may kaya, mga above middle class or upper class, siyempre, normally, ang pamilya, 4 lang. Kasi nga, matipid sila mag-anak dahil busy sila nagtatrabaho, naghahanap buhay. Pero sa mga mas kababayan natin na mga nagtatrabaho na pangkaraniwan at mga nasa laylayan, normally, ang pamilya niya mahigit sa 5 o 6. No? Sila yung working class na sinasabi natin na talaga mas marami sila. Kaya talaga magkukulang yun. Saka siyempre, yun na lang ang kanilang kaligayahan, kumain ng masarap at magsaya during special events. No? Hindi kasi sila nakakabiyahe, hindi sila kasi nakakapag-travel, nakatulad ng mga mikaya na kung saan nakakapunta. So limited lang talaga yung kanilang araw ng kasiyahan. Hindi katulad ng mga mikaya, they can have a lot of moments of fun and entertainment and leisure and food. Pero sila limited. Tapos yun pa ang titipirin mo. Parang kaya sila nagkaroon ng ganyang sentimento para nagalit o nagtampo o hindi maganda yung sinasabi nila sa sinabi ng ating pamahalaan. So yun lang naman ang issue dito. But at the end of the day, the very basic issue here is very simple. No? The government is definitely working its way to make sure that people will have a better life. Yun naman ang trabaho ng gobyerno, di ba? At the same time, mamaya naman, ang ating mga kababayan naman, pasensyoso rin naman sa mapagpatawad. At the end of the day, this issue will blow over. Pero siguro it's a lesson to all of us, professionals, managers, and leaders, na dapat mas maging sensitive tayo sa mga damdamin ng ating mga pinamumunuan o pinamamahalaan para sa ganun hindi naman magkaroon ng ganitong mga negative consequence. Dad, considering that the DTI solution to make sure na Christmas and Noche Buena is affordable to 500 pesos, ang ginawa nila is price freeze ng mga basic commodities. Pero I'm sure na hindi yan magiging permanent solution. What do you think ang marirecommend mo ang dapat gawin ng gobyerno ng Malacanang at DTI para in the future, instead of i-freeze yung price or para maging affordable yung pagkain para sa Noche Buena, how does the Philippines get to be able to bring prices down para lahat ng Pilipino hindi na kailangan magtipid pero kasi mas marami ng gamit at mga pagkain ay maging mas mura para sa every year na Noche Buena nila? I always believe in the law of managing supply and demand. No? Kasi nga, once you tinker with that, once ginalaw mo yun, pinakialaman mo yun, doon talaga nagkakaroon ng problema. So when you say price freeze, nililimit mo yung supply sa merkado. Kasi nga, pag pinis mo yung presyo, siyempre mga manufacturers, kung hindi sila kikita, hindi na nila gagawin. So lalo mo lang pinalalala yung sitwasyon. So sa akin, instead na ganun, open the markets. No? I always believe in open market economy. Ibig sabihin, hayaan mo magkaroon ng liberalized importation, and kasi let the people compete, no, whether they're locals or foreign, let them compete. Why do you protect a certain industry just for the sake of that industry, hindi ba? So if the prices can be lower because you can allow people to import, then that would definitely help bring down prices or manage prices. What you can just do is manage the tariff. Sabi yung taripa, parang sisinginin mo lang ng taripa para sa ganoon merong konting kumbaga handicap yung iyong mga local manufacturers. Pero at the end of the day, what's the point of protecting the local manufacturers if they cannot compete and they cannot give our people a better price? No, katulad niyan, sinasabi natin, we have to put higher tariff for the price. Limita, may quota yung importation ng sugar, may limitation sa quota ng ganyan. Once you do that, para mo na rin pinaparusahan yung mga kababayan natin because if they can get better prices elsewhere,
Why do you have to punish them by trying to protect the local industry, which is composed of a few people, no? So sabihin na natin, rice industry, there are 1 million farmers, let's say, but 1 million farmers against 110 million Filipinos who have to eat. Who have to eat a better rice and who have to eat a cheaper rice, no? So, but paano naman sila? Nang tanong, paano 1 million nating magsasaka? Mawawalan sila ng hanap po. Then that's the time that you support the government will have to support them through better training, through better livelihood, through better technology, or through commercial farming, or integrating them into cooperatives so that they can produce something better, no? Why insist on producing something that is higher than you can buy elsewhere? That's unfair to the rest of the people. Parang ganun din yun. I-price mo yung presyo ng produkto, di siyempre, pag pinris mo yan, ano mangyayari? Siyempre, itatago nila yung supply nila o ibebenta nila in the gray market. So, to me, it's not a question of controlling or trying to control the prices of products, but rather managing supply and demand. If the prices are going up, try to find a way to bring more supply so that the prices will go down. If demand is going down or going up, then you manage also the supply factor, di ba? So, ganun naman yun kasi ang supply at demand, correlated yan Pag mas maraming supply, bababa ang presyo dahil yung demand nasusupplyan. Pero pag mataas yung demand at konti yung supply, talagang tataas yung presyo. That's the issue here. Ngayon mga kababayan, ang kailangan ng Pilipinas, better leaders with better solutions. Kung gusto natin na ang Noche Buena natin maging mas masaya every year, kailangan natin ng mga bagong leaders. At para magkaroon tayo ng better leaders, kailangan rin natin ng mga better voters. Magkakaroon tayo ng better voters kung lahat ng Pilipino ay tumaas ang antas ng kanilang edukasyon. Kaya para sa edukasyon, ang Ilocano Defenders, gusto ng Ilocano Defenders Party List na tumaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino at dapat mabagyan ng tamang budget at tamang implementation at execution para lahat ng Pilipino tumalino, magkaroon ng mas magandang kinabukasan, mas magandang trabaho at mas makapili ng mas well-informed decision para magkaroon tayo ng better leaders. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang isinusulong namin mga kababayan ay may taas ang antas ng kaalaman at karunungan ng ating mga kababayan. Dahil kami naniniwala na walang bayan kung wala kayo, walang pamahalaan kung hindi dahil sa inyo, at walang karapat dapat mamuno kung hindi para sa inyo. Ako po si Michael sa inyo, Dad ng Bayan.